Good morning, guys! Dan and his friend just left. Pupunta sila sa cricket. They will watch cricket whole day. So I think he will be home tonight, late tonight, like maybe 10:30, 11. And I'm expecting a visitors. Si Roslyn at saka yung baby niya na si Kiara. And we will have cooking sesh today, guys. We will cook a lot of food. And yeah, my necklace though. This is yung bar necklace from Kim's Collections 2015 PH. And buhol-buhol siya. Ang dami niyang buhol, see? Anyway, pakita ko sa inyo guys yung puzzle. Kasi, I'm almost done. Not really. Yeah, I am almost done. So, this is what it looks like. Sana hindi to guluhin ni Kiara ng bonggang-bongga. I'm almost done. Like, well, not really. Pero, malapit na ako matapos kasi parang yung iba, nako-connect ko na like those and then this as well. So, like kapag nakita ko na kung saan siya ilalagay, like you know, yeah. Pero malapit na siya. Ito lang yung blue, yung napakahirap kasi like blue lang talaga siya guys. Ganito lang siya. Yeah. Pero almost done. Tinulungan ako ni Dan kagabi. Slight, very slight lang. Sabi niya kung sa akin nakakawala ng stress yung puzzle, nakaka-add daw ng stress sa kanya kasi daw ang hirap. Pero yeah, it's very relaxing para sa akin. Para sa kanya hindi daw relaxing. Pero yeah, I'm just waiting for Roslyn and Kiara. I think naligaw sila. Kasi kanina pa on the way yun eh. Before pa ako naligo, on the way na sila. Tapos na ako maligo. Tapos nakapunta na dito yung friend nila. Nag-coffee pa sila. And then, nakaalis na lang yung dalawa. Wala pa si Roslyn. Dito na siya! Umiiyak! Nagising kasi. Hi! Ay, okay na. Sumasayaw na. Good mood na siya. Ganda. Dito si Roslyn. Hi, tingnan nyo yung dala niya. Ang dami. Yung kitchen nila, dinala niya dito. Magluluto kami. Guys, nakaluto kami ng tinola. Yummers. Ito yung ginawa namin, oh. Ito, mamasitas. Yan, di ko na film. Kasi marami pa naman kaming lulutuin. Pero, yeah, marunong na ako. Feeling ko marunong na ako magtinola. Feeling ko lang. And then, yung rice luto na din. Kakaluto lang. Nintay lang namin na matulog si baby Kiara. Tapos kakain na kami. Gutom na ako. Ito na yung aming tinola, guys. Ang yummers. Ito yung aking rice kay Roslyn yan. Si Kiara nandun. Umiiyak na naman. Nahulog siya sa ano kanina, couch. Papunta kay mami. Ay, hindi. Hayaan lang natin. Oh, okay lang yan. Next time na lang. Madali lang pala gawin yung tinola. Ako lang pala yung ano, natatakot talaga magluto ng may sabaw. Okay lang yan si Kiara dyan. Wala namang mababasag dyan eh. Doon si Kiara naglalaro. Tingnan niyo yung ulo. Ang mas gusto niya malapit sa TVT. O tingnan mo, parang gusto na pumasok. So, oh, ala? Kasi underwater, oo. Oh, sige, go. Kanina pa niya gusto ipatulugin. Ayaw talaga matulog ni Kiara. Guys, ang sarap na chicken. Hiyaan mo na lang. Kaya tayo. Dito, nalimutan yung ano. O kaya malunggay. Ay, ang sarap naman maupo dito. Ano yung lasa? Ang tangkat natin. Tiran mo si ano, si Dan. Uy, ano yun? Lasa yun pagdating. Si Kiara nag-garden, oh. Kiara! Ayun, oh. Papatayin ko yung langaw, guys. Yan, oh. Kita mo? Dito, guys. Ang laki. My gosh, ang laki nitong langaw na to. Ay, patay. Natakot ako. Naku ako? Laki. Yan. Feeling ko ano na siya. Disabled. Ay! I got it! Yay! Ano kailangan matagal? Hala, hindi siya langaw. Ano? B? No, langaw. Hala, umiyak si Kiara. Natakot. Ang laki. Grabe. Bangaw na to eh. Yay! Namatay namin. Dalawa to kanina eh. Na-open kasi yung ano. Wait. Pagluluto kami ng kwek-kwek. Yung bowl. Ito, ganito lang. Okay lang. 1 cup? Oo. Para na nakagusto. Para saan ba to? Yung butter mo. Ah, okay. Sa ito, para saan to? I-dredge natin yung cornstarch. Ah, okay. Para
kapag kinain natin quick, hindi nakadikit yung butter dun sa egg. Or mas prefer mo to, mas malaki. Ano? At least sa mixing. Oo. Yun lang. Sige. First time ko magluto ng kwek-kwek. So, tingnan natin kung anong mangyayari. First time mo din ba to, Roslyn? Hindi, Nakaluto ka na ng kwek-kwek. Okay. Ito daw. Nagagawa natin ito. Lagay mo daw yung quail eggs. Ooh, wow. This is it. Iko-coat. Okay. Sinara ko kasi. Quail Lahat. eggs. Oo. Quail eggs, guys. Yan. Wow! Ang cute! Ay, namatay. Hindi pala. Hindi ka naka-record. Ito, ang cute! Hindi pala naka-record. Tapos, i-coat natin. Ganun. Wait ko. Tapos, hold on, yummers naman. Di pa nga luto yummers. 1/2 teaspoon. 1/2 teaspoon. Talagang sakto. Saktong-sakto. Mag-iba pa yung lasa. Minsan kasi ano na lang. Yan, tapos, dami pala ng 1/2 teaspoon. Salt and pepper. 1/2 teaspoon also ng ground. Pepper. Ito, hindi ko na ito maaano. Assistant. Okay. First time ko makakita ng ganito. Sweet. At Sa suwete. Philippines yung buto pala. Okay. Brown. Ngayon ko lang makakita ng ganyan. Warm water. Okay, ilan? Guys, I made it. Ito na yung batter ng ano. Kwek-kwek. Paano na talaga siyang ganun? Na talaga siyang ganyan. Sana ano, kasing sarap nung binibili mo. Parang sa sauce Ang din mahal naman yan. nung ano nyo nung quick So, nyo. Ang dami nag-comment. Ang mahal nga. Oo, ang so. 5? 20? Baka nanonood yung kapitbahay mo. Yung kapitbahay, hindi yun. Ito, hindi mahal naman talaga dun. Oh, yan. Tapos, Ano na? ayan. This is it, guys. Look it. Oh my God. Yummy. Wow. Okay. Tapos, i-mix mo na siya. And yan na yun. I think ano, Ay, meron pa ba? Kulang? i-coat mo na lang ng kutsara kasi matatanggal yung mga cornstarch. Oh, I think ganyan na lang nga siya. Di mo pala kailangan. Yummer! May baking. Si Kiara, ang saya-saya na. Ito. Teka, Ano titikman mo? Pwede ba ito tikman? malay ko, kulang na ano. Asan? Hilaw to, uy. Baka magkasakit ka. Ayun lang sa kutsara. Ha? Dun. Dito. Diyan. Tikman na. Baka magkasakit ka ha. Wag mo Uy, grabe ka naman. Hindi. Ayoko tikman yan. Hilaw pa yan. Okay. Yummers? Hindi, tinikman ko lang kung may alat or... Meron na ba? Okay na? Okay talaga. Sabi ko sa'yo eh. Inano ko yung ano eh. Mineasure ko talaga yung salt eh. Eh, yung ano, tawag ko? Pepper? Ay, sus. Okay lang. Okay na yun. Dagdagan natin. Dagdagan natin ng pepper. Sige, ubusin natin yung pepper. Yan Hindi totoo kasi ang tagal na namin bumili ng bago. Tapos hanggang ngayon hindi pa namin nagagamit yung bago kasi yung ito ang tagal na ubos. Ha? Hindi ko alam. Hindi mo naman ma-measure ito. Paano mo ito ma-measure? Pero dinamihan ko kanina. Ubusin natin ito. Kasi dapat 1 teaspoon. Ay, half teaspoon, diba? Yan kasi ang tagal-tagal. Oo nga eh. Nabubuksan yan. Oo, pero hindi na magiging ground. Ito yung nagpapaground. I-refill mo na lang ng ano. Ay, oo, parang nabubuksan ata. Pero bumili na kami ng bago. Kasi sabi nila, nakatulad dyan, i-recycle daw. Alam mo naman dito sa Australia, lahat. Gusto, tipirin, para walang kalat. Okay na to, uy. Kiara! Ayan, tapos magpainit na ng mantika. Aba, tuwag-tuwa ka na. Tuwag-tuwa na kanina ayaw niya sa akin. Ngayon, okay na Mukha siya. kasing nawala yung echo nung sinara mo yung pinto. Medyo naaano siya sa echo. Ayaw niya ng AC? Maganda pala yun. Yung nag-e-echo yung boses. Echo? Malakas. Kala ko aircon yung sinabi mo. Ayan, lalagay na niya. Mainit na? Feeling ko mainit na. Hindi pa masyado. Mamaya na. O, ayan. Perfect na. Kasi nauna mo kanina.
nilagay mo na lahat? Hindi pa Ah, lahat. hindi. Okay. Ano naman? Tapos na yung kwek-kwek. Gagawa na kami ng sauce. So yan, naka-ready na siya. Pero yeah, merong marami naka-expose na egg. Ito parang wala. Pero yan, yummers. Pero magsasauce muna kami before ko siya kainin. Tapos na ang aming sauce. Ito yung fishball sauce, kwek-kwek sauce. Tapos gumawa si Roslyn ito. Vinegar. Hindi pa ito tapos? Okay. Go away daw, scary monster. Go away. Asa na yun? Kiara! Anyari dito? Ano na? Ito, meron na kaming 3 sauce. Yum. Okay, try na natin. Hi! Chips. Kumain ako kanina ng chips at saka chicken nuggets. Sige, try natin. Sige. Ano iba ita-try? Ito maanghang yan, hindi. Ito vinegar. Dito ako sa hindi. Ikaw maanghang. O sige, yan din. Parang hindi naman siya ganun kaanghang talaga. Dapat niluto natin kasama yung Eh, mauubos yung isang ko yun. Oo nga pala. Harap? Maanghang. No? Masarap. Ang linamnam nung Sauce? Ang linamnam din nung itlog. Kaya lang kulang pa rin sa tamis yung sauce ko. Gusto mo matamis. Magkano bili mo sa quail egg? Mura lang siguro, baka mga $2 lang. Tingnan mo kung meron dito sa... Mainit dyan sa oven Ayun, nagkalat na naman. Ba! Gusto niya talaga mag-open dito para mag-malinis ka? Palinis yan dyan. Masarap yung suka? Ayan. Ito camera mo. Kiara! Lumalaban na. Sige. I'll give it to Tita Reyes. Thank you! Hinihintay na ni Roslyn ang kanyang hubby. Oras na. Oo, malapit. Ang layo din pala na sa inyo dito. Malayo? Eh, sige, inalaw lang niya siguro baka traffic. Oo, traffic. Sa south ba yun sa inyo? South part ba yun? Or north? South? South. South, no? Sabi nga na kapag south, daw, traffic. Guys, I am down to my last few pieces. Ito yung hinuli ko kasi ito yung pinakamahirap para sa akin. Like, lahat blue lang yung natirating ninyo. Nakikita nyo ba ito? Ang dami. Puro lang sila blue and they all look the same to me. Mahirap siya, but I did it. Look at this! I started Sunday afternoon and now it is Thursday. And matatapos ko siya today for sure. Looks like matatapos ko siya. I finished it! Yay! Natapos ko na siya. I'm so happy. Si Dan, uuwi. Siguro mga 11 na. Iinom daw siya tonight. And napunta sila ng cricket kasama yung yung friend niya. Hinayaan ko lang kasi hindi ko naman talaga pinipigilan si Dan kung mayroon siyang mga planong ganyan. Kakainin ko na to. Ang tagal na namin to nabili. Tapos lagi namin nakakalimutan. Nandito na pala si Dan. Tipsy ang aking Danny boy. Are you tipsy? Yes, you are. Yes. Guys, he ruined it. Di ba sinabi ko sa inyo, ito yung pinakamahirap na part? He ruined it. He can't believe I finished it. And then he ruined it. Oh, what an asshole. What an asshole, this guy. What an asshole. Like, who comes home and ruin puzzles? She abuses me. I did it. She abuses me. I get abused. Oh, gosh. I'll do that, babe. I'll take care of it. You don't know what you're doing. You do not know what you're doing. I even told them, when I was finishing this, I told them this is the hardest part. Because it's all just blue. And like, they all look the same. And then he was actually doing this, guys. He was doing this. Because he can't believe. He was like, you finished it. I was like, yeah. He can't believe I finished it. And he did it like this. And then he moved it around the table. And then ruined this part right here. Of all, he ruined this part. What's up with that? What me?
I'll finish it, babe. Don't worry about it. Happy Australia Day. Happy Australia Day! How many subscribers do you have on your channel without videos? 600. You have 600. Congrats. High five. Loyal supporters. Loyal supporters. True. God bless you. Thank you guys for subscribing to his channel. Do you want to say thank you to your subscribers? No, thank you, babe. That's rude. What an asshole. They subscribe to you. You should say thank you. What about a video? You don't even have a video and they subscribe to you. What's wrong with these people? No, there's nothing wrong with them. What's They wrong like with you. I mean, Do you want to keep your beard? Maybe. Do you want to ask them if they like it? I don't give a shit if they like it. I like that. High five. Who gives a shit? What an asshole. Stop doing that. You're gonna ruin. Babe! Stop touching my puzzle, babe. Like, you already did that and you don't. That's the hardest part, I tell you. You can't even. It is hard. Stupid puzzle. You just destroyed it. Stop touching it like that. I just said stop touching it like that. And you keep touching it. Why do you keep doing this? You're molesting my puzzle. What the heck? Good job, babe. Well, it was a good one until you destroyed it. It was a good one. You done well. You did. Poor me. You did really well. Of course I did well. Guys, I will close the vlog because someone is tipsy. And we will go to bed. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you tomorrow. Do not forget to be good. Good night. Good night. Stop doing that. No, whatever. Good night, guys. Ouch, stop. No tickling. Babe, no, I need to turn off the camera. Hello, babe. Grabe, nagid kaayo ka. Stop, babe. I don't want to drop my camera. Like, seriously. Ala na, ay.